partner. Good morning po. Good morning. Magandang umaga, parang Emil. Magandang umaga sa mga nagsusubaybay sa atin. Bagong tasa tayo, sir. Siyempre. Bagay naman. Lalabas ako kay Erwin, nagpagupit na ako. Nanonood kami yung discussion ninyo ni Atty. Matibag at saka ni Gob Barbo. Very interesting itong nangyayari dun sa PDP laban. Anong reaction niyo dyan? Anong komento mo, Sen? Hindi, alam mo, although maliwanag talaga na very dominant yung grupo ni Pangulong Duterte, yung headed by Secretary Alcusi, very dominant yan. Pero hindi kailangan ma-resolve yan eh. I'm talking for PDP laban. Kailangan ma-resolve yan kasi kahit papaano, may ongoing, meron silang outstanding issue, legal issue. Kasi malamang naman siguro ibibigay ng COMELEC sa grupo nila Alcusi ang PDP. Pero I have no doubt that the Pimentel wing will take it up to the Supreme Court. Pero hahaba pa yan. So it will be kahit papaano meron pa rin masusugatan pa rin as it were yung campaign effort ng PDP laban pagka yung ganito. Kung hindi pa ma-resolve yan, yung pag-issue lang ng CONA halimbawa for the same jurisdiction, mag-issue ng CONA, sabihin yung basta the usual, yung dalawang regional, ikaw ang regional chairman, sabi ni Alcusi, ikaw ang regional chairman, sabi ni Kiko Pimentel, sino ngayon ang masusundan? Sino yung COC na ikikilalanin ng COMELEC? Ngayon, kung kikilalanin ng COMELEC yung sa PDP laban, yung sa Alcusi side, mag-object na yun itong sa ano. So, in other words, there's still a continuing na gulo. Kaya akala natin minor lang na issue yung nangyari, pero down the road sa kampanya, I think it will still have an effect. Kaya very interesting itong nangyari na hindi na rin. Meron tayong yung PDP naghati na yan noon eh. Okay. Nakita natin, it did not help the party at all. Kaya kahit nag-convention sila, we still may uncertainty pa rin. Alright. Bukod pa doon, yung kanilang ticket, Pangulong Duterte lamang ang tumanggap ng kanilang nomination. Si Senbong Bongo, hindi pa. Kaya ano ngayon ang magiging ano niyan? I guess we'll just have to wait siguro. Wait and see. Manood na lang tayo. But anyway, Sen, moving forward, dito raw, medyo nalulungkot na yata kayo dahil yung dating ng mga bakuna para sa COVID-19, medyo mahina yata. May sa mga probinsya. Sa inyo, sa Ilocos Norte, kumusta naman ilang porsyento na ba ng mga kababayan ninyo na babakunahan doon? Ang problema namin sa Ilocos yung Salawan dahil talaga doon ang pasukan ng tao. And so medyo na-control na, bumababa na yung infection rate. Pero that's because yung ginawa ng isolation, yung ginawa ng pag-quarantine, at yung pag-alaga at sa mga nagiging pasyente. So that's okay, pero vaccine is still the problem. Kasi yung mga LGUs, mga Pebrero pa lang, nag-order na sila ng vaccine. Mga private corporations, nag-order na sila ng vaccine. Pero napakatagal na makuha sa IATF yung pirma ng IATF doon sa tripartite agreement kung tawagin. Kasi meron silang kailangan tripartite or multi-party agreement, MPA, kasama yung LGU, kasama yung IATF or Philippine government at saka yung korporasyon, yung producer, yung manufacturer ng gamot. Ang inaantay lagi, kahit na kung minsan nandiyan na yung gamot ready to ship, inaantay yung pirma ng IATF, ang tagal-tagal. There are outstanding 42 MPAs
na dapat siguro pirmahan na ng IATF. Kasi dapat the IATF should adopt a policy na kahit sino, kahit papano, basta makapasok ng bakuna, ipasok na nila. Huwag na nilang harangin. At marami namang mga LGU na nakapag-procure. Pero hindi madeli-deliver dahil hindi pa napirmahan ng IATF. Ngayon, may bagong policy ang IATF na hindi na gagawin ng tripartite agreement, G2G na, or at least corporation to government. Wala na yung LGU, wala na yung corporations. Hindi nakakapagtaka dahil ang talagang kailangan natin ay pumasok yung vaccine. In any way that the vaccine comes in, we should allow it to come in. Dahil hindi naman natin, ba't natin pipigilan yan? Yun na nga ang kailangan natin. Kasi lahat ng analysis natin dito sa mga may problema natin dito, we have a problem with the economy, we have a problem with people having jobs. Lahat yan, we cannot begin to solve them hanggang napakunahan na tayong lahat o karamihan sa atin. Paano makalabas na yung tao, makatrabaho ulit, at umikot na naman ang ekonomiya. All of these things are predicated on yung nabakunahan na. So, kaya siguro mag-isip ulit tayo kung ano yung sistema, cut the red tape, and whatever source of legitimate so wag naman yung fake, syempre. Pero yung source of legitimate source of vaccine na maipasok, ipasok ka natin, pabayaan natin ang lahat. Meron silang scheme. Noong dati, yung corporations magpapasok, kalahati, maghahati sila ng gobyerno. There's nothing wrong with that. Willing naman ng mga corporation na gusto rin naman nilang tumulong. Pero kailangan bilisan ang processing ng ating gobyerno, ng IATF. Para kasi ready na yung mga LGU. Nakapag-organize na sila. Speaking of IATF, Sen, abay, yung Metro Mayors medyo nagdadamdam sa IATF dahil biglang laban bawi, abay, sabi, o yung granular lockdown na, biglang yung mga mayor, siyempre, sinabihan ng mga business establishments. So get ready, we're going to open in 2 days time, in 24 hours, sabay cambio ang IATF na, teka muna, MECQ, sana daw, nagtatanong tuloy mga Metro Mayors ngayon, nag-uusap-usap ba kayo dyan? O tsamba-tsambahan lang? Abay, kawawa naman itong mga businesses sa paligid namin. Anong reaksyon niyo dyan? Tignan mo nangyari kasi talagang inaasa. Sabi, sige, MECQ na tayo, medyo luluwagan na natin. Alimbawa, yung mga tindahan, bumili na ng mga supplier. Yung mga restaurant, bumili na ng mga pagkain na nagre-ready sila para pagpasok ng customer. Ano ngayon ang gagawin nila doon sa gamit nila? Ano ngayon ang gagawin nila na mga supplies na binili nila? Kaya yan ang problema, hindi natin dapat ginagawa yan. Hindi makapagplano ang tao. And we have to clarify not only that, kung hindi yung mga yung ano ba talagang definition ng MECQ na ngayon? Kasi sasabihin, MECQ with additional restrictions or with GCQ with reduced restrictions, tapos may daming qualifier. Alam mo, kung tayo hindi natin naintindihan, isipin mo yung pangkaraniwan, hindi naman tayo, orada natin pinag-aaralan nito. Sila, they have to work, they have to do the things they have to do. And it's very hard makapag-comply. And then, kasama pa na doon is the issue that kahit pa paano, hindi na bali magkasakit, pasadalabas ako, ay kailangan maghanap buhay. So, those are the issues that I think the IATF has to clear up. Even the information and the policy creation, talagang, isang salita na nanggaling sa IATF, mag-a-adjust ang taong bayan eh. Kagaya nga nito, nag-adjust kami. Ganun ba? Kung bubukas na tayo, mamili na tayo ng gamit. Right. Tama. Para ready tayo. Oh.
Tapos papalitan nila, you cannot do that. Hirap na nga, nangutang yung mga yan para bumili ng supplies eh. Anong ngayon gagawin nila dun? Mamubulok ngayon yung mga restaurant, bulok na yung pagkain, hindi na nila mabenta, hindi sila makabawi. Paano nila babayaran ngayon nag-5-6 pa kaya yun, di ba? you cannot, that's why we have to, the IATF, the DOH, has to be much clearer, and much more decisive when they move, so that people know what to do. Ngayon, it's not so easy as you move from area to area. Ano ba talagang maaaring gawin? Ano ba talaga yung allowed? Ano ba ngayon ang protocol? So, it's a big problem. Yung ganyan-ganyan, mawawalan ng tiwala ang tao. So, sabi, huwag na tayo makinig dyan. O, paano ngayon yun? The people will defy the protocol. They will do all kinds of things. Kasi, huwag ka na makinig dyan sa IATF. Gulo-gulo ng mga yan. And can you blame them? Ang isa pang ang mas kawawa, Sen, itong mga ordinaryong taong bayan ay dahil nagtataasan ng presyo ng mga basic commodities. Kung napansin mo, LPG, gasolina, hindi naman nataas ang sweldo. Yung iba, natanggal pa sa trabaho. Ano ang pananaw mo rito? Talaga naman siguro hindi naman siguro ngayon ang tamang panahon para magtaas ng presyo ng basic commodities. Sinabayan pa ng pagtaas ng petroleum products. Hindi ko talaga maintindihan kung ba't papayagan ng DTI yun. Sinasabi nila that they are protecting these businesses. Siguro, we have to protect the consumer first kasi buhay na ito eh. Ang business, baka malugi yan. Okay, well, that's not a good thing either. Siyempre, ayaw natin lahat yan. Right. Pero ang pinakamasamang mangyayari dyan, malulugi. Yung pinakamasamang mangyayari, mamamatay sa gutom ito. Dahil wala nang pambayad, naubos na yung ayuda, walang trabaho, paano gagawin ng tao? Kung sakali yung meron silang nagagawa na odd jobs kung saan pumupunta, nagkakarpintero dito, naglilinis diyan, meron silang konting nakukuha, pwede na. Pero para mabuhay, wala na lumabas na doon sa kanilang kakayahan. So, this is just the worst time na itataas natin ang presyo ng basic commodities. Hindi natin pinag-uusapan yung mga industrial products dito. Pinag-uusapan natin dito, sardinas, bigas, yung gas, lahat ito yung pang-araw-araw na pangangailangan ng tao. Bakit yung gagawin mas mahirap para sa tao na mabuhay ng disente? Pagtsagaan na lang natin, tulungan ninyo yung mga supplier, ang gobyerno. Tulungan ninyo yung supplier para kaya nilang manatili yung ating presyo sa dati. Kung pwede pa, may ibaba. Dahil this is the time when consumers yung kanilang buying power is almost zero. Kaya wag na tayong siguro yung profit motive siguro isang tabi muna natin yan at tumulong muna tayo. Sir, ito matanong kita. Ako na nga magtatanong, Seth. Maraming gusto magtanong dito sa Facebook natin. Ano raw ba talaga? Is it Bongbong Sara? Or Sara Bongbong, or Bongbong lang, and then question mark. Kasi, naglabasan na rin tandem, ilang linggo na lang, 3 weeks na lang. Merong Lacson Soto, God Duterte, meron bang Sara BBM, or BBM Sara, or BBM question mark? Ano rin ba talaga? Lahat yan, in play. Kumbaga, kasi kung titignan mo, kahit na nagkaroon nagproklama si Senator Ping at saka si Tito Sen, nag-proclaim na sila kahapon, alam na hindi naman nagbago yung position, hindi naman nagbago yung sitwasyon. Alam na natin na talagang magkasama sila, tatakbo sila bilang presidente, bilang vice. Yun naman yung nangyari sa PDP, ganun din. Sinabi na ng PDP na ang kandidato namin ay si Bongo at saka si Pangulong Duterte. Pero yung couple of weeks ago, umatras naman ito si Senbon na sinabi niya, sige, hindi ako interesado sa pagkapangulo.
pero nandiyan pa rin ang pangalan. So, but nothing has changed in terms of the actual legal, the actual political situation. We also have to hear from Manny Pacquiao. Si Sen Manny, mag-a-announce din siya. Kahit pa paano may effect yan, lalo na yung pinag-usapan natin kanina dun sa PDP laban, kung paano galaw nila, that may hindi pwedeng ibaliwala ng pusi faction yan. It's something that they have to attend to. So, yun na. So we're still studying the political terrain. At meron na ba? Again, we have been talking to everyone. And if you remember, meron marami naman tayong offers sa iba't ibang partido. But I think the final piece of the puzzle here is kung anong gagawin ng mga ibang bigger parties. So, Ang medyo nakapag-commit pa lang yung NP, may MOA sila sa hukbo. But that's it. Yung lakas, wala pang NPC, wala pa. So, di ba, sir, di ba NP ka? NP ako. NP ako. Alam ko na. Oo. Pero itatago ko na lang. Kasi nga sabi mo, may MOA na yung NP at saka Hongkong. Alam ko na. Dalawa lang yan. BBM Sara o Sara BBM. Ganun lang yun. Sige, kung alam mo, dapat ibalita mo rin sa akin. Alam ko rin. Biro lang, sir. Anyways, nice talking to you, sir. I'll see you again Always. Tuesday. I'll see you Tuesday po. Okay. Please stay safe and Thank you healthy. very much. Thank you po. Good to talk to you. Good morning Thank po. you, Good morning.